Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi ng matatanda, kailangan nating maging mabuting huwaran sa mga bata. Kaya lang minsan dala ng hindi maiiwasang sitwasyon at hindi kontroladong pagkakataon, nagiging masamang tao tayo. Ikaw, naranasan mo na bang pamarisa ng bagong henerasyon ang mga kasalanan na nagawa mo noon? Mahirap naman talagang maging perpektong tao. At wala rin namang hindi nakagagawa ng pagkakamali sa atin. Kaya nga minsan bago natin husgahan ang ating kapwa ay matuto muna tayong manalamin. Mga kapusang storyang tampok natin para sa araw na ito ay galing sa ating letter sender na si Susan. Na kung kailan naman naisip niyang magbagong buhay na ay saka pa siya mumultuhin ng kanyang kahapon sa katauhan ng kanyang anak na si Shamara. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Dear Papa Dudut, ngayon pa lamang ay nais ko na magpasalamat sakaling mapili ninyong itampok ang storya ng buhay ko. Kilalanin niyo na lamang po ako sa pangalang Susan. 45 years old, taga Novaliches at kasalukuyang unemployed dahil pansamantalang natigil ang operasyon ng patahian na pinagtatrabahuhan ko noon dahil sa pandemic. Kaya naman para mabuhay sa araw-araw ay gumagawa ako ng mga pastries na ibinebenta ko online. Bukod doon ay nagtatahi din ako ng mga shorts at sando mula sa mga ritasong pinapakyaw ko. At ibinebenta ko rin para naman may mapagkakitaan ako. Mag-isa na lamang kasi ako sa buhay ngayon, Papa Dudut. Matapos kong palayasin sa pamamahay namin ang kaisa-isa kong anak na si Shamara. Palibhasa 5 buwan na ang nakakalipas nang magkaroon kami ng matinding pagtatalo. Na nauwi nga sa tuluyan naming paghihiwalay ng landas. Aaminin ko na sariwa pa rin sa akin magpahanggang sa ngayon. Yung sakit at pagkamuhi ko sa sarili kong anak nang dahil nga sa skandalong kinasangkutan naming mag-ina. Subalit bago ko yon banggitin ay nais ko munang ikwento ang tungkol sa aking kabataan at kung bakit masasabi kong hindi rin ako naging mabuting huwaran sa anak ko. Papa Dudut, 19 years old pa lamang ako nang magrebelde sa mga magulang ko. Sa edad kong yon ay na-engage ako sa premarital sex. Hindi niyo ako masisisi dahil sa bagay na yon na lamang ako nakakaranas na maging masaya. Palibhasa, lumaki ako sa isang abusado at magulong pamilya. Sa katunayan, lasinggero at basagulero ang tatay ko samantalang sugarol at chismosa naman ang nanay ko. Kaya nga lumaki rin akong walang direksyon sa buhay at pariwara. Grabe. Parang habang tumatagal gumagaling ka. Ano, isa pa? Oh, sandali lang. Grabe ka naman. Hindi pa nga ako nakakapagpahinga eh. Katatapos lang natin oh. Tsaka medyo ngalay pa ako. Ano ba yan? Nakaka-round 4 pa lang tayo? Hindi pa nga nagiinit masyado ang gabi tapos pagod ka na? Ano ba namang klaseng resistensya yan, Lito? Kung makapagsalita ka naman dyan. Sinabi ko ba na ayoko na? Ang akin lang, hinay-hinay lang tayo. Teka lang muna. Baka kasi kapag nagtuloy-tuloy tayo, malumpo naman ako. Yun nga ang gusto ko. Yung lumpuhin mo ko. Bakit ba masyado ko naman yatang bigay todo ngayon? Usually nakakatatlong rounds lang tayo ah. 'Di ba? Teka, sabihin mo nga. May nangyari ba? Siyempre
wala. Ang gusto ko lang ay yung nangyayari sa atin ngayon. Lokohin mo lelang mo. Kilala kita Susan. Kapag nai-stress ka sa isang bagay, dinadaan mo sa sex. Kaya ano ba yun? Kaibigan mo rin naman ako, di ba? Pwede mo akong pagkatiwalaan. Sabihin mo sa akin. Problema na naman ba sa bahay niyo yan? Tungkol ba sa mga magulang mo? Ay, bakit ba ang galing-galing mong manghula? Siyempre. Nababasa kaya kita na parang libro. Ah, ganon? So, ibig mo bang sabihin nakasulat na talaga sa pagmumukha ko yung mga problema ko sa bahay namin? Ganon ba yon? Sabihin mo! Ano? Aray! Ito naman, ano ka ba? Joke lang yun. Siyempre hindi yun nakasulat sa mukha mo, no? Napaka mo talaga! Ay, as usual, nakakaasar na talaga sa amin. Kung pwede ko lang talagang layasan yung mga magulang ko, ginawa ko na eh. Biruin mo kagabi, nag-away na naman sila. Kesyo panay ang inom ng alak ni tatay at nagastos na naman sa sugal ni nanay yung budget namin. Nakuha pa talaga nilang magtalo samantalang pareho silang gastador at salot sa lipunan, di ba? Mga sintu-sintu? Kung gusto mo naman na palang umalis sa inyo bakit hindi na lang tayo magsama? Ano Susan? Ano sa palagay mo? Ano ka mo? Nagpapatawa ka ba? Seryoso ako. Sandali. Parang nabobuyata ako. Pwede bang paki-explain? Gusto sana kitang yayain na mag-live-in na tayo Tapos maging official na. Live-in? Official? As in jowa? Ganun ba? Oo. Nagpapatawa ka nga. Hoy Lito, sa dami ng sasabihin mo magpapagana sa akin, yan pa talagang nakakabwisit na yun ang mga naisip mo? Sinong may sabi sa'yo na gusto ko makipag-on sa'yo tapos tumira pa kasama mo sa iisang bubong? O bakit ka naman tatanggi? Hindi pa ba sapat na may nangyayari sa atin? Para pumayag ka na magsama tayo? Tsaka ayaw mo ba nun? Makakaalis ka na sa bahay nyo. Maiiwan mo na ang mga magulang mo. Baka nakakalimutan mo, nag-aaral pa ako. Kahit ganun yung mga magulang ko, hahabulin ako nun ng itak kapag nalaman nilang may boyfriend ako. Saka sino bang may sabi sa'yo na gusto kong makipagrelasyon sa'yo? Sorry, hindi naman sa gusto kong ipahiya yung pagkalalaki mo. Pero wala pa talaga sa isip ko ngayon ang pakikipagrelasyon. Kaya halikan mo na lang ako, tapos simulan na natin ang round 5. Ano? Dali na, nakabuka ka na ako. Hindi ko talaga inaasahan na gugustuhin ni Lito na maging opisyal pa kami samantalang kahit wala kaming label ay ginagawa na naman namin yung bagay na eksklusibo lamang para sa mag-asawa. Naisip ko nga noon, ano pa kayang kulang? Naangkin na niya ang katawan ko, pati ba naman ang buhay ko ay gusto pa niyang panghimasukan. Papadudot ayaw kong pumasok sa isang relasyon hindi dahil sa hindi pa ako handa kundi dahil alam ko na kapag ginawa ko yon ay posibleng pagsisihan ko yon sa dulo. Sapat ng halimbawa sa akin noon ang mga magulang ko para mag-ambisyon pa akong makatagpo sa isang matinong lalaki. Aminado ako na hindi talaga ako noon naniniwala sa sinasabi ng karamihan na tunay na pag-ibig o happy ending para sa dalawang tao dahil para sa akin ay kalokohan lamang yon. Hindi ako naniniwala sa konsepto ng pagmamahal. Maging sa kasal dahil hindi naman yon ang nakikita ko sa mga magulang ko. Baluktot ang realidad. Kaya naman mas gugustuhin ko na lamang noon na maging mag-isa kaysa kumuha ng bato na ipupukpok sa aking ulo. Papadudod sa pagdaan nga ng mga araw ay mas napadalas ang pagkikita namin ni Lito at bukod doon ay meron ding nangyayari sa amin. Akala ko dahil nireject ko na siya. Noong unang beses niya akong yayaing makipag-live-in sa kanya at maging opisyal kami ay hindi na niya yon itatanong pa. Kaso nagkamali pala ako. Oh! Ay! Sandali! Time out nga! Ay, Ano bang problema mo? Bakit parang wala kang kalatoy-latoy dyan? Masyado kang mabagal. Di ba sinabi ko gusto ko yung medyo rough? Pambihira ka naman, Lito. May sakit ka ba? wala akong sakit Susan. Pasensya ka na, meron lang ako iniisip. Ano ba yun para maapektuhan ang performance mo?
Nakakainis ka naman. Dapat kapag nagsisex tayo, ako lang ang iniisip mo. Sa akin ka lang dapat nakafocus at hindi kung kani-kanino. Hindi naman kung sino-sino ang iniisip ko eh. Pues tungkol saan ba yan? Alam mo, nawalan na ako ng gana. Buisit ka. Uy, teka. Huwag mo naman akong iwan. Di pa ako natatapos eh. Aba bakit? Tinanong mo ba ako kung natapos ako? Siyempre, hindi mo alam yun dahil busy ka sa kung ano man yung iniisip mo. Punta na lang ako sa banyo, magsosolo na lang ako. Susan naman, huwag ka namang ganyan. Anong wag akong ganito? Nag-expect ako na mapapaligaya mo ako ngayong gabi katulad ng mga nakaraan, pero mukha ba akong masaya ngayon? Hindi ko kasi mapigilang isipin yung nararamdaman ko para sa'yo eh. Ano? Nararamdaman ko kasi na hindi na lang ganito ang gusto kong mangyari sa atin. Kasi nga Susan, mahal kita. Alam ko na tinanggihan mo na ako noon nung yayain kita na makipag-live-in sa akin. At nung sabihin ko na gusto ko na sana na maging official tayo. Pero hindi ko pa rin mapigilan ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Susan, nasa edad naman na tayo para magdesisyon para sa mga sarili natin. 'Di ba? Kaya sana bigyan mo naman ako ng pagkakataon na maging tayo. Pangako, mamahalin kita. Hindi kita sasaktan. Tarantado ka rin pala talaga eh. Alin ba sa mga sinabi ko sa'yo noon ang hindi na-absorb ng utak mong bobo ka? Ayokong makipagrelasyon kahit kanino, lalong-lalo na sa'yo. At ano ka mo? Mahal mo ko? Hindi totoo yung pagmamahal na sinasabi mo at hindi ako naniniwala sa damdaming yan. Lilipas din yan, mawawala rin yan na parang bula. Kaya pwede ba, wag mo na uling babanggitin sa akin ang tungkol sa kung ano mang nararamdaman mo dahil kumukulo lang ang dugo ko sa'yo. Nakikiusap ako sa'yo, Susan. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Hayaan mong patunayan ko sa'yo. Wag mo naman basta itapon ng meron tayo. Ano bang meron tayo? Sabi mo magkaibigan, di ba? With benefits nga lang, pero hanggang doon na lang yon. Period. Wag ka nang umasa na mas hihigit pa tayo doon dahil mabibigo ka lang. Saka kung karelasyon pala ang hanap mo, pues, nasa maling tao ka. Teka, Susan, huwag ka namang umalis. Huwag mo akong iwan dito. Ayaw na kitang makita. Maghanap ka na lang ng ibang babaeng kokontrolin mo. Huwag ako. Salamat na lang sa lahat. Susan! Susan, sandali! Hindi ko alam kung saang anggulo ng mga sinabi ko noon ang hindi tumama sa kokote ni Lito para muli na naman niyang ungkatin ang tungkol sa nararamdaman niya para sa akin, Papa Dudut. Kaya nga nung araw ding yon ay nilayasan ko siya at sinabing ayaw ko na siyang makita pang muli. Sinubukan pa rin namang magmakaawa sa akin ni Lito pero hindi ko na nga siya binigyan ng pagkakataon pa para makabalik sa buhay ko. Minsan na niyang sinubukang kontrolin at makialam sa mga desisyon ko dahil lang sa pagpupumilit niyang lagyan ng label ang kung anumang namamagitan sa amin. Kaya naman hindi ko na nga siya hahayaan pang ulitin yon. Alam ko na parang basura lang na itinapon sa estero ang naging trato ko kay Lito noon pero wala akong pakialam. Ang mahalaga lang sa akin ng mga panahong yon ay madispatcha siya ng tuluyan sa buhay ko. Pagkatapos ko nga siyang iwasan noon si Lito ay hindi na rin ako pumasok sa eskwelahan. Nang mga panahon na yon nasa second year college na ako pero mas pinili ko na lamang ang magtrabaho sa nightclub ng isa sa mga kaibigan ko kung saan ay nagkaroon ako ng ugnayan sa iba't ibang lalaki. 23 years old ako noon nang makilala ko si Rudy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang sarap pala sa pakiramdam na maging malaya. Yung bang tipong nagagawa ko ng lahat ng gusto ko at kumikita pa ako ng pera. Pakiramdam ko noon kaya ko nang abutin ang tuktok ng mundo dahil hawak ko na ang buhay ko.
Nang magsimula kasi akong mamasukan bilang waitress sa nightclub kung nasaan ang kaibigan ko na nag-recruit sa akin ay tumanggap na rin ako ng ibang trabaho mula sa mga parokyano nilang naghahanap ng special service. Hindi na bago sa akin ang pakikipagsiping kaya naman hindi ko na nga inatrasan ang oportunidad na mas kumita ako ng malaking salapi. At isa na nga sa mga naging regular na customer ko sa nightclub ay si Rudy. Mas matanda siya sa akin ng 3 taon at ang pakilala niya ay nagtatrabaho siya sa kasino. Gwapo si Rudy, maputi at matipuno. Pero ang isang bagay na nagustuhan ko sa kanya ay ang bigote niya. Gustong gusto ko yon dahil nakikiliti ako kapag dumadapo yon sa kung saang mang bahagi ng katawan ko. Naulit pa nga lang naulit ang unang beses na pag-check-in namin sa motel para may mangyari sa amin ni Rudy Papadudut. Hanggang sa dumating na nga yun sa punto na siya na lamang ang gusto kong kasiping at mas lalong ang nagalak ang puso ko nang aminin niya sa akin na ako raw ang dahilan ng pagbabalik niya sa naturang nightclub na pinagtatrabahuhan ko. Kaya nga kahit taliwas noon sa una kong pahayag na hindi ako papasok sa pakikipagrelasyon ay nahulog pa rin ako kay Rudy. Sa katunayan, pinayagan ko rin siya noong buntisin ako. Kaya lang pagkaraan ng 2 buwan, nalaman ko na lamang na ginawa pala akong kabit ng tarantado. Mahal? Mahal, nasan ka? Tapos na ako maligo. Bakit mo hawak yung cellphone ko? Akin na nga yan! Paano mo nalaman ang password ko? Hindi naman pala mahirap malaman ang password mo, gunggong ka. Please, magpapaliwanag ako. Sige, simulan mo na bago pa kumulo ang dugo ko't masuntok kitang tarantado ka. Sino yung babaeng kasama mo sa pictures mo sa gallery? Mukhang ang sweet-sweet nyo pa, meron pa nga akong nakitang naghahalikan kayo. Ano? Huwag mo subukan magsinungaling dahil lalaslasing ko talaga yung leg mo. Ay, siya si Gigi, asawa ko. Asawa? Eh di ba ang pakilala mo single kang demonyo ka? Yun naman pala, may asawa ka na? Aba, ang galing mo rin ah. Kaya naman pala kung itago mo yung isa mong cellphone dyan sa bag mo ay sa pinakakasulok-sulukan? Akala mo siguro hindi ko mahanap no? Napakabobo mong magtago, leche ka? Bakit ba kasi pinakikialaman mong gamit ko? Naghahanap ako ng pera, di ba sabi mo nasa bag mo yung wallet mo? Kaso, iba ang nahanap ko. Saka wala kang karapatang magalit kasi sa ating dalawa, ikaw tong naglihim sa akin na may asawa ka na pala. Sa lagay, nakukulangan ka sa misis mo kaya nagpaparaos ka sa akin? Ganon ba yon? Kung hindi ka ba naman talaga tarantado? Hanggang kailan mo planong bilugin ang ulo kung gago ka? Baka nakakalimutan mo nagtiwala ako sa yung animal ka. Hinayaan pa kitang buntisin ako kasi akala ko matino ka pero maling-mali pala ako. Katulad ka rin ng mga demonyong lalaki dyan na walang alam kundi magsinungaling, manggamit at manloko. Pwede ba? Huminahon ka nga lang muna, Susan. Paano ako hihinahon? Sige nga, sabihin mo, paano? Pinagkatiwalaan kitang ulupong ka pero pinagmukha mo lang akong tanga? Paano ko ngayon sasabihin sa batang nasa tiyan ko na kabit ang nanay niya at bastarda siya? Ano? Magsalita ka! Hindi naman kailangan pa umabot sa ganun. Pwede naman natin isekreto ang relasyon natin. Papanagutan ko pa rin naman kayo ng anak natin eh. Hindi ko kayo tatakasan. Gusto mong maniwala na naman ako sa mga pinagsasasabi mong lintik ka? Naloko mo na ako na isang beses! Sa palagay mo, hahaya ko pang bilog-bilogin mo uli ang ulo ko? Ipapalaglag ko tong batang to! Ano ka mo? Susan naman! Huwag mo ako masusan-susan dyan, lintik ka! Ikaw ang nagsimula nito, ako lang ang tatapos! Ayoko sa batang nasa tiyan ko dahil anak lang siya ng isang katulad mong manloloko. At wala kang magagawa dahil ako pa rin ang magdedesisyon para sa sarili ko. Lumayas ka ngayon din sa pamamahay ko dahil sukang-suka ako sa katulad mong sinungaling! Pag-usapan natin to. Huwag naman sana ganito. Please! Makipag-usap ka dun sa asawa mo mukhang pa! Pag-usapan niyo kung paano kanya mapapatawad sa pagiging malandi at makati mo! Layas! Alis! Ang sakit-sakit palang pagmukaing estupida ng taong pinagkakatiwalaan mo ng husto, Papadudut. Ganon na ganon kasi yung pakiramdam ko matapos kong malaman na niloko lang pala ako ni Rudy.
Kung sa bagay, sino nga ba namang matinong tao ang aamin na meron na siyang asawa at anak na pupunta pa sa ganong uri ng lugar para lamang magparaos ng init ng katawan. Kaya nga aminado rin ako noon na napakatanga ko rin dahil huli na bago ko yon na-realize. Papadudot, tulad ng sinabi ko kay Rudy, ayoko sa batang nasa sinapupunan ko dahil magiging cargo ko lamang ito sa paglaki. At sa ayaw at sa gusto ni Rudy, pumunta na ako noon sa kakilala kong aborsyonista para ipalaglag ang bata sa tiyan ko. Kaso kung kailan naman gagawin na yung aktwal na proseso ay saka naman ako tinalaban ng konsensya. Kaya naman hindi ko na tinuloy ang plano ko, sa halip ay pinagpatuloy ko na lamang ang pagdadalang tao. Laking tuwa nga ni Rudy sa desisyon kong yon. Kaya kahit na bawal dahil pamilyado na siyang tao, ay hindi pa rin namin tuluyang pinutol ang ugnayan namin sa isa't isa. Oo, pinangatawanan ko na nga ang pagiging dakilang kabit. Naisip ko noon kung gagawa rin naman ako ng katarantaduhan, bakit hindi ko na itodo pa. Mabilis na lumipas ang 9 na buwan at isang malusog na sanggol na babae ang naging anak namin ni Rudy, Papa Dudut. Nang mga panahong yon, naging komplikado nga ang munting pamilya namin ni Rudy dahil hindi siya madalas na namamalagi sa piling namin ng anak ko dahil mas priority niya ang una niyang pamilya. Wala namang kaso yun sa akin dahil hindi nagtagal ay nakasanayan ko na ang ganong setup namin. Ang mahalaga lang naman ay sinusuportahan niya kami ng anak ko lalo na sa usaping pinansyal. Hindi na rin ako nagtrabaho noon sa club, sa halip ay namasukan na lamang ako bilang mananahi. Papadudot habang lumalaki ang anak kong si Shamara. Aminado ako na meron akong nadiskubre sa aking sarili noon. Yon yung kakayahan ko palang maging isang ina. Kaya lang akala ko maukontento na ang anak ko na kami lang ang madalas na magkasama. Pero nagkamali ako. Naniniwala pa rin siya sa konsepto na buo ang isang pamilya kapag may nanay at tatay sa iisang bahay. Doon na nga niya sinimulang kwestiyonin ang dahilan kung bakit hindi namin madalas kapiling ang tatay Rudy niya hanggang sa kinalakhan na niya ito. Lumipas ang mahabang panahon at tumungtong na nga sa edad na 21 years old si Shamara. At paulit-ulit pa rin niya akong tinatanong kung bakit may mga pagkakataon na hindi nakakapunta sa mga espesyal na okasyon sa bahay niya ang ama niya, Papa Dudut. Pero hindi ko naman yon masagot ng diretso dahil ayokong isampal sa pagmumukha niya na hindi siya priority ng tatay niya kesyo meron nga itong mga anak sa una nitong pamilya. Hanggang sa sumapit ang araw na kinakatakutan ko ang malaman ni Shamara ang katotohanan. Anong sinabi mo? Bakit ka kamo hindi makakapunta? Di ba nag-confirm ka na last time? Rudy naman! Ano na lang iisipin ni Shamara? Alam ko naman yun. Kaya nga, humihingi ako ng pasensya. Bigla kasing nagbago yung petsa ng graduation ng anak namin ni Gigi. Alam nga namang hindi ako umattend. Sigurado magtatampo naman yung mag-ina ko. At ano sa palagay mo mararamdaman ng anak natin kapag nalaman niyang hindi na makakapunta sa graduation day niya ang tatay niya? Baka nakakalimutan mo, hindi lang yung anak niyo ni Gigi ang importante at dapat mong pagtuunan ng atensyon. Pinapaalala ko lang sa'yo na napakarami mo ng utang kay Shamara. Ano bang magagawa ko? Susan, hirap na nga ako magtago eh. Tapos pinapakomplika mo pa yung sitwasyon. Ang kapal din naman ang mukha mong palabasin na biktima ka. Samantalang nung umpisa pa lang ikaw na ang naglagay sa sarili mo sa ganitong sitwasyon. Leche naman, Rudy! Kung ako lang sana, walang problema ang setup natin pero isipin mo naman yung anak natin. Sawang-sawa na ako mag-isip ng kung ano-anong idadahilan kapag nagtatanong siya kung bakit hindi ka namin palaging kasama. Sawang-sawa na akong pagtakpan ng pagiging kabit ko! Anong sinabi niyo, Mami? Shamara anak, ano bang ginagawa mo rito? Tapos ka na bang mag-ayos para sa graduation mo? Hindi ba obvious? Sandali. Si Daddy ba yung kausap niyo? Ano, nasan raw siya? Ilang oras na lang graduation ceremony ko na. Kailangan na nating pumunta sa venue.
Ay, mag-usap na lang tayo mamaya. Bye. Shamara, anak, ang daddy mo nagsabi sa akin na… Na hindi siya makakapunta kasi biglang may emergency sa trabaho niya. Ganun ba? Huh. Bakit pa nga ba ako umaasa na makakarating siya sa graduation ko? Samantalang wala pa akong natatandaan na pumunta siya sa kahit na anong event ko simula elementary. Iintindihin mo na lang ang daddy mo, anak. Busy siyang tao. Hanggang kailan niyo ba idadahilan ng tungkol sa bagay na yan, Mommy? Narinig ko kayo. Sinabi niyong kabit kayo ni Daddy. Kaya wag mo na siyang pagtakpan. Wag mo na akong pagmukhaing tanga dahil nabuking ko na kayo. Kaya naman pala palagi siyang walang oras at panahon sa atin. Kung meron man, kakarampot. Yun naman pala kasi hindi niya tayo priority. Dahil sampid lang tayo sa buhay niya at ng tunay niyang pamilya. Shamara, huminahon ka nga muna. Alam niyo kasalanan yung lahat to, Mami eh. Ano ka mo? Dahil pumayag kayong maging kabit. Ni hindi nyo na nirespeto ang sarili nyo. Nakakahiya kayo. Hoy, bata ka! Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan dahil wala kang alam sa mga pinagdaanan ko noon! Sige, sabihin nyo. Ipaintindi nyo sa akin yung mga pinagdaanan nyo para maintindihan ko kung bakit kayo naging ganyan. Ano? Hindi kayo makapagsalita? Saan nyo nakilala si Daddy? Saan? Mahalaga pa ba yon? Bakit hindi nyo masabi-sabi? Di ba kayo tong nagagalit? Kesyo hindi ko alam ang pinagdaanan ninyo? Nagkakilala kami ni Rudy sa isang nightclub nung minsan ako nagtrabaho bilang waitress doon. Bilang waitress nga lang ba talaga? Ha? Ano pang hindi nyo sinasabi sa akin? Sabihin nyo na! Teka, tama bang hinala ko? Hindi lang kayo nagtrabaho nun sa club bilang waitress! Oo na, sige na! Tama ka kung iniisip mo na isa akong pakawalang babae! Ano, masaya ka na ba? Yan ba ang gusto mong marinig? Nakakadiri kayo! Napakarumi niyong babae! Kinasusuklaman ko kayo! Hindi yun ang unang beses na nagtalo kami ng anak kong si Shamara dahil habang nagkakaedad siya ay parang nakikita ko sa kanya ang sarili ko noon, Papa Dudut. 21 years old pa lamang siya pero matatas na siyang sumagot-sagot sa akin at mas lalong ang naging malakas ang loob niyang lapastanganin ako bilang nanay niya. Matapos niyang malaman na pareho kaming sampid sa buhay, may pamilya ang Daddy Rudy niya. Masakit para sa akin na sumbatan at pagsalitaan ng hindi magaganda ng sariling anak. Pero pakiramdam ko ay deserve ko ang bawat katagang punong-puno ng galit at pagkamuhi na sinabi sa akin ni Shamara noon, Papa Dudut. Pakiramdam ko kasi ay hindi ako naging mabuting huwaran sa kanya bilang isang nanay dahil sa mga kasalanan namin ng tatay niya. Kaya nga hindi ko na rin napigilang kamuhian at sisihin ang sarili ko ng mga panahon na yon. Papa Dudut, akala ko ay hindi magtatagal ang pagtatampong yon sa akin ni Shamara. Akala ko pagkalipas ng ilang araw ay magkakabati rin kami katulad noong kapag nagtatalo kami o may hindi pinagkakasundo ang bagay, subalit nagkamali pala ako. Lumipas ang ilang araw at linggo, napansin ko na lamang na hindi na madalas umuwi sa pamamahay namin ng anak ko. Kung umuwi man siya, nandyan yung lango siya sa alak. Sinasaway ko siya at pinagsasabihan pero madalas niya akong pagdabugan o di kaya ay pagsarhan ng pintuan ng kanyang kwarto. Nang mga panahong yon ay tuluyan na nga rin kaming tinatuan ni Rudy bilang mag-ina niya. Matapos mabuking ng asawa niyang si Gigi ang pagkakaroon niya ng anak sa ibang babae, Papa Dudut. At lalong kumulo ang dugo ni Rudy nang malaman niya ang kagagawa ng magaling naming anak na si Shamara ang pagkakabuking niya. Paano ba naman? Matapos malaman ng anak namin ang tungkol sa pagiging kabit ko ay bigla na lamang itong sumulpot sa pamamahay ng unang pamilya ni Rudy. Dalang mga ebidensyang nagpapatunay na bunga siya ng pagiging makasarili at walang hiya namin ng tatay niya. Ni sa hinagap ay hindi sumagi sa isipan ko na mas magiging malala pa sa akin si Shamara. Para bang mas pinapatunayan pa niya sa akin na numero 1 siya pagdating sa pagre-rebelde kumpara sa akin noon.
Aba, mabuti naman naisipan mo pang umuwi sa bahay natin. Pwede ba? Niyo akong sermonan. Masakit yung ulo ko. Masakit? Bakit? Nag-inom ka na naman ba? Ano naman kung oo? Nasa edad na ako. Kaya hindi nyo na ako dapat pagbawalan pa. Graduate na ako ng college. At kasalukuyang nagtatrabaho. Nakalimutan nyo na ba? Karapatan kong gawin ang gusto ko. Hindi ko nakakalimutan ang tungkol sa mga bagay na yon. Pero hindi ibig sabihin sisirain mo na ang buhay mo. Kakasimula mo palang magtrabaho tapos ganyan ka na? Bakit? Di nyo naman perang ginagastos ko Panginoon, di ba? Kaya bang kinakagalit nyo? Kayo nga kapag nagiinom, di ko kayo pinapakialaman. Tapos kapag ako, todo silip kayo. Ay sumusobra ka na talagang bata ka ha? Baka nakakalimutan mo, nanay mo pa rin ako. Nanay nga kita. Pero hanggang doon na lang yon. Alam mo, sa totoo lang, mas kitawaging nanay kayo, sukang-suka ako. Anong sinabi mo? Gaga kang bata ka? O sige, saktan niyo ako. Sige! Kaya ako natatakot sa inyo. Alam niyo ba masaya pa akong nakikita kayo sa pamamahay natin? Kala niyo ba proud akong maging nanay kayo? Kasalanan mo kung bakit kinalimutan na tayo ni Daddy. Kahit kasi sinong lalaki, hindi pipiliing makasamang tulad mo! Sinabing tumahimik ka na! Sobra ka na kung makapagsalita sa akin, Shamara! Ano bang palagay mo sa sarili mo, malinis? Perpektong tao? Sa palagay mo kung may pagpipilian ako nun, hindi ko gugustuhin mapunta sa ganitong sitwasyon? Meron ka namang pagpipilian! Pero hindi mo piniling maging matuwid. Kung hindi ko pa noon narinig ang usapan niyo ni Daddy, kailan mo planong tumigil sa pagiging kabit niya? Para sabihin ko sa'yo, wala nang namamagitan sa amin ng tatay mo. Hindi ko na siya mahal at ganun din siya sa akin kaya wag na wag mo akong pagsasalitaan ng ganyan. Hoy, Shamara! Matanda ka na kaya dapat naintindihan mo na ang sitwasyon. Kaso sa nakikita ko, para ka pa rin bata ako mag-tantrums dyan! Kahit kailan, hindi ko kayang intindihin yung sinasabi mong sitwasyon! Wala ka na magagawa dahil baluktot ang realidad na inaakala mo. Hindi palaging nangyayari sa tunay na buhay ang mga magagandang bagay na napapanood mo sa pelikula at nababasa sa libro. Kaya kesa patuloy mong iyakan ang masalimuot na bagay sa pamilya natin, simulan mo na lang itong tanggapin. Ikaw din ang mahihirapan kung patuloy mo pa rin ipipilit ang hindi pwede. Sa kabila nga ng konsumisyon at sunod-sunod na problema ko sa anak kong si Shamara, hindi pa rin ako pinabayaan ng Diyos na mag-isang harapin ang pagsubok sa buhay ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Papa Dudut dahil nakilala ko nga si George. Nagkataon naman na bagong cook siya sa kantin ng pinagtatrabahuhan kong garment factory at malimit na sa kanya ako nakakapaglabas ng sama ng loob at hinaing tungkol sa personal kong buhay. Hindi rin lingid sa kaalaman niya ang isyu ko kay Shamara at kay Rudy. At kahit nasa gulang niya noong 33, hindi hamak na mas bata sa akin ng 10 taon dahil nasa 40 years old na ako ng panahon na yon, ay hindi pa rin naging hadlang ang mga edad namin para magkaroon kami ng koneksyon sa isa't isa ni George. Na di nga nagtagal ay lumalim at nauwi sa pag-iibigan ang aming pagkakaibigan. Papadudot ng unang beses na may mangyari sa amin ni George, aaminin ko na pakiramdam ko ay bumabata talaga ako ng 10 taon. Palibasa noon na lang din kasi nadiligan ang tuyo at tigang kong pagkababae. Alam mo, namiss ko tong pakiramdam na to. Pakiramdam ko, bumata ako ng ilang taon. Grabe ka. Hindi ko nga akalain na masyado ka palang wild sa kama. Aba bakit? Ano bang akala mo sa akin? Wala nang asim? Ay, sana palagi na lang tayong ganito. Oh, ayan ka na naman. Nagiging emosyonal ka na naman. Hindi ko lang kasi mapigilang isipin na
Paano kaya kung nakilala na kita noon pa? Di sana hindi na dumating sa buhay ko si Rudy. Wala na sa buhay mo si Rudy. Siya na mismo ang umalis, di ba? Kaya hindi mo na kailangang manghinayang patungkol sa bagay na yun. Ang importante, nagkakilala tayo. Magkasama tayo ngayon. Ay, hindi ko lang kasi mapigilang panghinayangan yung mga panahong sinayang ko sa maling tao. Kasi kahit papano naman, nag-invest ako ng oras at panahon kay Rudy. Akala ko dahil nagdesisyon ako noon na wag ituloy ang pagpapalaglag sa anak namin pipiliin niya na kaming mag-ina. Kaso nagkamali ako. Hanggang sa kinasanayan ko na yung ganun naming setup. Kaya lang habang tumatagal, nagkukulang na sa akin si Rudy. Kahit man lang sa aspetong may kinalaman sa sex. Patunay lang yun na matanda na siya at wala nang ibubuga. Puro ka talaga biro. Uy, nagsasabi lang ako ng totoo. Kaya nga kako, hayaan mo na lang. Saka nandito na naman ako. Hayaan mo, lalo kitang pababatain. Thank you, George, kasi dumating ka sa buhay ko. Hindi pa rin ako pinabayaan ng tadhana na masiraan ang ulo dahil sa konsumisyon ko sa anak ko. Kasi nga, nandyan ka. Wala yun. Ako nga dapat ang magpasalamat sa'yo dahil pinansin mo ang pagpapapansin ko. Nga pala, tungkol naman dun sa anak nyo ni Rudy, malaki na siya, Susan. Sigurado bukas makalawa, makaka-get over din siya sa pagtatampo niya sa'yo at titigil na rin siya sa pagtatantrums niya. Alam ko naman yun, kaso sa nakikita ko kay Shamara, mukhang malabo pang mangyari yung sinasabi mo. Parang hindi ko pa nakikitang mangyayari yan. Pakiramdam ko kasi sagad sa buto ang pagkagalit niya sa akin. Kulang na nga lang isuka niya ako bilang nanay niya. Alam mo, pinipilit ko lang magpakatatag at maging matapang sa tuwing nag-aaway kami pero durog na talaga ang kalooban ko. Ayokong nakikitang nagagalit sa akin ang anak ko dahil mahal na mahal ko siya. Alam mo, hindi ko maintindihan si Shamara. Bakit ba siya nagagalit sa'yo ng gusto? Samantalang hindi mo naman siya pinabayaan nun bilang nanay niya, di ba? Kung ako sa kanya, magpapasalamat pa ako sa mga ginawa mo simula bata siya. At kung may dapat man siyang kamuhian, yun yung tatay niya na nang iwan sa inyo. Ay, alam mo may punto ka. Hindi ko dapat hinahayaang tratuhin ako ng gano'n ni Shamara dahil ako pa rin ang nanay niya. Ganyan nga. At wag din nating hayaang masira nila ang gabing to na para sa ating dalawa. Ano ba? May kiliti ako dyan. Nahuli ko rin ang kiliti mo. Magsama na tayo, George. Sigurado ka ba dyan? Siguradong sigurado. Tumira ka na sa bahay. Hindi ko na kayang mawala ka palagi sa paningin ko. Pakiramdam ko masisiraan ako ng ulo kapag hindi kita nakita kahit isang segundo. Kung yan ang gusto ng mahal ko, sino ba naman ako para tumanggi, di ba? Kaya mamaya na lang tayo mag-usap. Halikan mo lang ako. Malaking bagay na dumating sa buhay ko si George dahil muli niyang binuhay ang init na matagal nang namatay sa kaloob-looban ko, Papa Dudut. Kaya nga kahit pinapasakit ni Shamara ang ulo ko, pinapasarap naman ni George ang bawat gabi ko. Doon na nga rin kami nag-decide na magsama sa isang bubong pagkaraan ng ilang buwan naming pagiging magkasintahan. Sa apartment na tinitirhan naming mag-ina ko ibinahay si George dahil ng mga panahon na yon ay wala naman siyang sariling tinutuluyan. Sa madaling sabi, naging sugar mommy din ako ni George dahil sa mga pera at regalong gamit na ibinibigay ko sa kanya. Sa edad kong yon ay hindi ko naakalain na muli akong mai-in love. Na muli akong magmamahal at makakaranas na mahalin pabalik. Bagaman bago naman akong muling pumasok sa pakikipagrelasyon ay sinigurado ko munang walang sabit si George katulad ng demonyong si Rudy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil nga sa madalang na pag-uwi sa bahay ng anak kong si Shamara ay mas nagkaroon kami ng kalayaan ni George na gawin ang mga bagay na gusto namin. Lalong-lalo na nga ang tungkol sa usaping pagsisiping. Nandyan yung sa kung saan saang bahagi ng pamamahay may nangyayari sa amin. At noon ko lang naranasang maging masaya at makumpleto ang pagkababae ko, Papa Dudut. Hanggang isang araw ay naabutan kami ni Shamara na may milagrong ginagawa sa sofa ng sala namin. Pero imbes na magkaroon ng sigawan o kahit na anong drama, tiningnan lang kami ng anak ko na para bang diring-diri siya sa amin. Nang mga sandaling yon ay nagbihis lang kami kaagad ni George at matapos noon ay formal ko na nga siyang pinakilala sa anak ko bilang boyfriend ko. Papadudot, sarkastiko lang noong natawa si Shamara at sinabihan ako na habang tumatanda raw ako ay palala ako ng palala. Siyempre nagalit ako dahil pinahiya niya ako sa harap ng boyfriend ko, pero bago pa kami magkagulong mag-ina ay inawat na kami ni George. Nagdaan pa nga mga araw, mas naging malayo kami sa isa't isa ni Shamara. Pero sa kabila ng lahat ay sinubukan ko pa ring magpakananay sa kanya. Katwiran ko, may pakialam ako sa kanya hanggat nakatira pa siya sa pamamahay ko. Shamara, bakit madaling araw ka na naman umuwi? Wala ka namang trabaho dahil holiday, di ba? Saan ka na naman nagpuntang babae ka? Kung makapag-monitor ka naman sa akin, akala mo 5 taong gulang pa lang ako? Hindi ko nakakalimutan kung ilang taon ka na. Pero baka ikaw, nakakalimutan mong may nanay kang nag-aalala at naghihintay kung kailan o anong oras ka uuwi. Bakit? Sinabi ko bang hintayin niyo ako? Saka teka, tama ba yung narinig ko? Nagkaroon kayo ng time para mag-alala sa akin? Sa pagkakatanda ko kasi, busy kayo dun sa lalaki niyo. Na ano nga ba yung pangalan ulit? Tumahimik ka na! Huwag mong idambay sa gulo natin si George! Ikaw ang tumahimik? Alam mo, lalo mo lang pinaliliit ang tingin ko sa'yo eh. Nang nakuha mo pa talagang magsama ng lalaki sa pamamahay na to. Hindi ka na ba talaga nahiya sa sarili mo, Mami? Ganyan ka na ba talaga kadesperadang madiligan? Kaya pumatol ka na lang sa kung sino-sino? Abang bastos ng bibig mo ah! Ako? Bastos? Sino kaya yung nahuli ko na may ginagawang milagro sa sofa? Di ba ikaw? Kayo? So ibig sabihin, ikaw ang bastos sa ating dalawa. Sumusobra ka na talaga! At anong gagawin mo? Sasaktan mo ako ulit? Sige lang! Sampalin mo ulit ako! O ayan yung pisngi ko. Ano pang hinihintay mo? Dali, sampal! Teka, ano yung nasa leg mo? Kiss mark ba yan? Patingin nga! Ano ba? Bitawan niyo nga ako? Tama ba ang iniisip ko? Bakit kami ganyan? Hindi na lang ba pag-inom ng alak inaatupag mong lintik ka? Eh ano naman sa inyo ngayon? Kayo nga mas malala pa sa akin nung kabataan nyo tapos pagbabawalan nyo ko? Di naman yata patas yun. Pero napakabata mo pa para mabuntis! Paano na lang kung may sakit pala yung kasex mo? Paano kung naipasa niya yun sa'yo? Ano? Sabihin mo! Ang bata-bata mo pa! Huwag ko ngang praning. Anong palagay mo sa akin? Hindi marunong mag-ingat? Sa lagay, ikaw lang ang pwedeng magparaos ng init ng katawan? Ikaw lang ang may karapatang mag-enjoy at umungol dahil sa labis na kasiyahan at sarap? Di naman yata pwede yun. Shamara, hindi na kita kilala! Nagbago ka na! Kanino ba ako magmamana? Sa iyo lang naman, di ba? Alam mo, kung naging huwaran ka lang sana bilang nanay ko, hindi ako magkakaganito. Ikaw ang sumira sa akin dahil sa mga halimbawa mo. Kaya huwag kang magre-reklamo kung sakaling makita mo sa akin yung dati mong pagkatao.
Akala ko manhid na ako sa mga masasakit na salitang sinabi sa akin ng anak ko noon, pero hindi pa pala, Papa Dudut. Matapos nga ang pagsasagutan naming mag-ina, ng araw na nakitaan ko siya ng kiss mark ay tila sinampal ako ng realidad na minsan ay naging katulad din niya ako noong kabataan ko. Naging pariwara at mapusok. At bilang nanay niya, ayokong tularan niya ako dahil nga sirang-sira na ang buhay ko ng mga panahong yon. Kaya nga mas lalo kong sinubukang magbagong buhay at maging mabuting huwaran para kay Shamara, Papa Dudut. At mabuti na lang dahil tinulungan ako ni George na makabawi sa anak ko. Alam ko na hindi pa huli ang lahat para lumaki siyang disente at nasa maayos na estado. Malayo sa kung anuman ang kinalakhan ko. Kaya nga gano'n na lamang ang pangaral ko sa kanya sa kabila ng hindi namin madalas na pagkakasundo. Akala ko sapat na yung effort na nilaan ko para maituwid ang landas ng anak ko. Kaya lang iba rin magbiro ang tadhana. Dahil hindi ko akalain na masisikmura ni Shamara na taluhin ako na mismong nanay niya nang maabutan kong may ginagawa silang milagro ni George. Ang sarap mo talaga, Shamara. Yan. Gusto mo yan? Ang galing mo talaga. Yan ba ang gusto mo? Ha? Ang swerte ko sa'yo. Nagkagawa pa sila ng nanay ko? Susan! Walang hiya ka! Bitiwan mo nga ang anak ko! Aray! Ano ba? Tigilan mo nga yan, Susan! Tarantado ka pala eh! Anong ginagawa mo sa anak kong animal ka? Sumagot ka, George! Bago pa magdirim ang paningin ko sa'yo! Ano bang pinagsasasabi mo? Wala akong ginagawang masama sa anak mo, Susan! Anong sinabi mo? Anong ibig sabihin nito, Shamara? Bakit ka nakahubad? Bakit mo nilolohoran si George? Hindi pa ba obvious? May nangyayari sa amin. At sakto, kung kailan naman matatapos na sana siya, sa kakaumiksena. Ano ka mo? Oo, Susan! Huwag mong saktan ang anak mo! Ano ka ba? Nasasaktan ako! Bitawan mo nga siya! Pwes, ikaw na lang ang sasaktan kong demonyo ka! Susan, tumigil ka na sabi! Aray! Tumigil ka na! Baka hindi ako makapagtimpi sa'yo! Napakasama nyo! Paano nyo nagawa sa akin ang kapabuyang to? Pinagkatiwala ko kayong pareho pero pinagtaksilan nyo ako! Hayop ka, George! Ulapong ka! Sa dinami-dami ng babae, anak ko pa talaga ang napili mong ikama! At ikaw naman, Shamara! Ganyan na ba kasagad sa buto ang pagkasuklam mo sa akin ng nanay mo? Para taluhin mo? Ano? Sumagot ka! Paano kung sabihin ko sa yung oo? May magagawa ka ba? Saka huwag ka na masyadong madrama dyan. Hindi naman dapat gawing issue ang nangyari dahil kung tutuusin, pwede naman natin itong pag-usapan at pagkasunduan ng maayos. Anong pinagsasasabi mo? Naisip ko lang naman na pwede nating paghatian si George. Total, wala naman kaming nararamdaman sa isa't isa at tanging sex lang ang habol namin. Pwede tayong magsalitan sa kama o di kaya pwede tayong threesome. Tumahimik ka na! Napakababoy mo! Ngayon ka pa talaga magmamalinis? Samantalang walang malinis sa pamamahay na to. Kung sa bagay, mas madali nga namang magalit sa iba kesa magalit sa sarili mo. Ipokrita kang leche ka! Tumahimik ka na sabi! Magsilayas kayo ngayon sa pamamahay ko! Ayoko nang makita ang pagmumukha niyong dalawa! Mga baboy! Mga demonyo! Papa Dudut, alam ko na makasalanan akong babae sa nakaraang buhay ko. Pero pinipilit ko namang magbagong buhay ng panahong yon. Kaya lang iba rin talaga maglaro ang kapalaran. Dahil nga sa nangyari,
Pakiramdam ko ay pinagpira-piraso akong buhay. Pakiramdam ko ay sinaksak ako ng patalikod, ginilitan ng leeg at nilublob sa kumukulong tubig para malunod at mamatay. Sobrang sakit. Apak na apak ang pagkatao ko dahil ang gumawa pa ng ganong uri ng kataksilan ay ang mga taong pinagkakatiwalaan ko. Nang mga panahong yun ay gusto ko na lang maglaslas ng pulso o di kaya magbigti dahil sa labis na kapighatiang nararamdaman ko. Yun na nga ba ang karma ko dahil sa hindi pagiging mabuting ihemplo sa anak ko? Pero biktima lang din naman ako ng pagkakataon at hindi ko naman kontrolado ang sitwasyon. Hindi ba pwedeng maabsuelto ako sa kasalanang hindi ko naman ginusto? Papa Dudut, yun yung paulit-ulit na tanong sa aking isip magpahanggang sa ngayon ay hindi ko pa rin mahanapan ng sagot yon. Palibhasa, sariwang-sariwa pa rin sa akin ang mga nangyari at walang gabi ang nagdaan na hindi ako umiiyak at hustong nagsisisi. Kung maaari ko lang ibalik ang kabataan ko ay pipilitin ko na lamang na maging matuwid. Siguro kasi kapag nangyari yon, hindi ako magiging masamang huwaran para sa anak ko. Pero ano pa nga bang magagawa ko ngayong nangyari na ang lahat ng ito sa buhay ko? Masakit para sa aking isipin na mas pinili ko na lamang na maghiwalay muna kami ng landas ng anak kong si Shamara matapos ko nga silang palayasin ni George. Pero umaasa pa rin ako na balang araw ay mapatawad namin ang isa't isa kahit na sa ngayon ay suntok pa rin sa buwan na mangyari yon, Papa Dudut. Marami akong mga bagay na pinagsisisihan subalit sa kabila ng lahat. Araw-araw ko rin namang pinipiling magbagong buhay. Alam kong magiging mabuti rin sa akin ang langit at sa huli ay magiging maayos din ang lahat. Papa Dudut, maraming salamat sakaling mapili ninyong itampok ang storya ng buhay ko sa programa ninyo. Sana kahit papaano ay kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. Sa buhay, importante talagang magtanim tayo ng mabuting punla upang mabuting prutas din ang ating aanihin. Ang inyong forever kapuso, Susan. Kahit sinong magulang ay hindi ginusto na mapariwara o maligaw ng landas ang ating mga anak. Kaya nga karaniwan na sa atin na ituwid ang daang tinatahak nila habang sila'y musmus pa lamang. Pero minsan may mga bagay o pangyayari na hindi na natin kontrolado o wala na sa ating mga palad ang mga susunod na mga mangyayari. Magkaganon pa man, huwag pa rin tayong tumigil sa paggawa ng mabuti upang sakaling maligaw man ng landas ang ating mga anak, magsilbing liwanag naman sa kanila ang mga mabubuti nating gawa upang pamarisan at gawin nilang huwaran. Mga kabarangay, bagaman malungkot at masakit ang kwentong binahagi sa atin ni Susan, sana po ay may napulot pa rin tayo na aral sa bawat pangyayari ng kanyang buhay. May mga pangyayari po sa nakaraan na hindi na natin mababalikan pa kaya nga dapat nakatingin na lang tayo sa kasalukuyan. Huwag na huwag tayong huminto na gawin ang mga tama dahil araw-araw ay nabibigyan naman tayo ng pagkakataon na baguhin ang ating buhay. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito po sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat po tayo ay may memorable na first love. Maaring nakilala natin ang ating first love noong high school, sa kolehiyo o sa trabaho. Ikaw kabarangay, naaalala mo pa ba ang unang taong minahal mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako nga pala si Jenna. Pinanganak at lumaki po ako sa Cebu. Simple lang po ang pangarap ko sa buhay
At yon ay ang makapagtapos ng pag-aaral at dahil sanay po akong mag-multitasking, pinagsabay ko ang pag-aaral at ang love life ko. Nung high school pa lamang ako ay marami na talaga akong mga manliligaw. Pero sa lahat po ng mga naging manliligaw ko, ang kaklase kong si Aiden ang talagang nagpatibok ng puso ko. Naging malaking bahagi ng high school life ko si Aiden. Pero gaya ng ibang relasyon, meron kaming mga pagsubok na pinagdadaanan. Lalo na noong college kami. Hindi po kasi kami sabay na nag-aral sa isang school, kaya madalas ay hindi nagtutugma ang mga schedules namin. Si Aiden po kasi yung tipo ng taong maraming energy. Kahit pagod at marami rin siyang ginagawa. Nakakahanap pa rin siya ng oras para puntahan ako. At ako naman po ay mabilis akong mapagod at madaling mapuyat. Kaya may mga pagkakataong pakiramdam ko ay hindi niya ako naiintindihan pero nagpapakumbaba na lamang ako alang-alang sa ikabubuti ng relasyon namin. Anyway, Papa Dudut, lalo po akong na-excite noong papalapit na ang college graduation namin. Kaya isang araw habang magkasama kami ni Aiden sa boarding house ko, napag-usapan na namin ang magiging buhay namin pagkatapos ng college. Kasi pagkatapos ng graduation, balak ko sanang lumuwas ng Maynila para maghanap ng trabaho. Bakit sa Maynila pa? Bakit hindi na lang dito sa Cebu? Mas malaki kasi yung sahod sa Maynila. At isa pa, gusto ko ring masubukan yung panibagong environment, ganun. Ang sabihin mo, may iba kang lalaki. Kaya mo gustong pumunta ng Maynila. Ano ka ba naman, mahal? Huwag ka naman mag-isip ng ganyan. Hindi ko magagawa yun sa'yo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Kasi kung totoo yan, hindi ka magbabalak na lumuwas ng Maynila. Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Bakit bang kitid-kitid ng utak mo? Sobra ka naman kung makapang-judge, wala namang basehan yung mga hinala mo. Ang hindi ko lang kasi maintindihan kung bakit kailangan mo pang magpakalayo-layo para lang makapagtrabaho. Kasi nga, mas malaki yung makukuha kong sahod sa Maynila. At gusto ko ng bagong environment, yun lang. Masyadong maliit tong Cebu para sa akin, Aiden. At walang mangyayari sa akin kung mananatili ako rito. Aha, so ngayon, sinasabi mong walang mangyayari sa'yo kung ako yung kasama mo. Ano? Aiden, alam mo ikaw? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo eh. Napaka-insecure mo. Wala ka namang dahilan para ma-insecure. Ah, talaga? Wala nga ba? Gusto mo patunayan ko sa'yo na wala akong lalaki? Oh, eto! Ayan, kunin mo yung cellphone nang matigil ka dyan sa kadududa mo. Jenna naman, bakit mo naman hinagis yung cellphone mo? Ang kulit-kulit mo kasi. Gusto mo manatili ako dito sa Cebu? Oo, sige na, pagbibigyan kita. Hindi na ako lalabas na Maynila. Masaya ka na? Jenna mahal, sorry na. Kaya lang naman ako nagkakaganito kasi ayokong malayo sa'yo eh. Alam ko naman yun eh. Pero sana naman pagkatiwalaan mo rin ako, Aiden. Sa tinagal-tagal ng relasyon natin, ni minsan hindi ako nagloko, alam mo yan. Sorry na talaga mahal. Siguro nga nag-overthink lang ako at oo, tama ka. Nai-insecure lang ako kasi maraming lalaki dyan na mas gwapo pa kaysa sa akin. Kung hindi kita mahal, sa tingin mo ba magtatagal tayo, Aiden? Maniwala ka sa akin. Hindi ako yung tipong nangangaliwa. At kung sakaling mapagod man ako, sasabihin ko naman agad sa'yo yun eh. Hindi ako yung tipo ng babae na nagpapaligoy-ligoy pa. Mahal naman. Huwag ka namang magsalita ng ganyan oh. Pinapangako ko sa'yo na simula sa araw na to,
susuportahan na kita sa lahat ng gusto mong gawin. At hindi na kita bibigyan ng sakit sa ulo. Talaga ba? Oo, promise yan. Sigurado ka? 100% mahal. Sige, panghahawakan ko yan ah. Thank you, mahal. I love you. Please, huwag ka na magtampo sa akin oh. Patawarin mo na ako. Matagal na kami ni Aiden, Papa Dudut, pero ang pagiging insecure at overthinker niya ang palagi naming nagiging problema. Madalas kung ano-ano ang naiisip niya pero pinapalagpas ko na lamang. Iniintindi ko na lamang siya, Papa Dudut. Kahit ganoon ay tinuloy ko pa rin ang plano kong pumunta ng Maynila para maghanap ng trabaho. Nung una ay kitang-kita sa mukha ni Aiden na ayaw niya akong umalis. Ramdam na ramdam ko ang lungkot niya pero kalaunan, wala rin siyang nagawa kundi ang tanggapin ang pag-alis ko. Gusto ko mag-grow bilang tao at alam ko sa sarili ko na hindi yon mangyayari kung mananatili lamang ako sa lugar kung saan ako lumaki. At sa awa naman ng Diyos, nakahanap naman ako ng maayos na trabaho sa Maynila at nakahanap din ako ng maayos na boarding house. Pero mukhang may kapalit talaga ang bawat desisyon ko sa buhay kasi isang araw, nag-outing kami ng mga katrabaho ko sa Cavite. Hindi ko masyadong napansin ang cellphone ko dahil hindi maganda ang signal sa pinuntahan namin. At pag-uwi ko sa boarding house ay doon ko napag-alaman na habang enjoy akong kasama ang mga katrabaho ko, may isang lalaki pala na naiwan sa Cebu na punong-puno ng pagdududa at sama ng loob. Messages. Aiden naman eh. Jenna, kanina pa ako text ng text sa tawag ng tawag sa'yo. Ba't di mo sinasagot yung cellphone mo, ha? Diba sinabi ko naman na sa'yo na mag-outing kami ng mga katrabaho ko sa Cavite? Oo nga, pero bakit di mo sinasagot yung messages sa tawag ko? Pasensya ka na, pero hindi ko naman kasi alam na wala palang signal dun sa pupuntahan namin. Ah, talaga lang, ha? Gusto mo send ko sa'yo yung screenshot ng mga messages mo sa cellphone ko? Para makita mo na ngayon lang nagdatingan yung mga messages mo. Sus, nagpapalusot ka lang yata eh. Anong nagpapalusot? Aiden, wala akong dahilan para magsinungaling sa'yo. Meron. Kasi sigurado ako na meron ka ng ibang kinakalantari dyan sa Maynila. Ganyan na ba talagang tingin mo sa akin, ha? Huwag na huwag kang magpapabiktima kasi hindi ako magkakaganito kung hindi mo ako binibigyan ng dahilan para magduda. Hindi kita binibigyan ng rason para magduda. Sadyang insecure, selfish at immature ka lang. Hoy, huwag na huwag mo akong pagmumukhaing sinungaling kasi ikaw tong palaging late ako mag-reply sa mga messages ko. Ba't mahirap ka makaintindi, ha? Ilang beses ko pa bang uulit-ulitin sa'yo na busy nga ako sa trabaho? Busy ka sa trabaho? O may iba ka ng tinatrabaho? Di ko na alam sasabihin sa'yo. Alam mo, tigilan na natin to. Bumalik ka na lang dito sa Cebu. Ano? Seryoso ako, Jenna. Ako na sasagot sa pamasahe mo. Basta bukas na bukas, mag-impake ka na. Babalik ka dito. Nasisiraan ka na ba talaga ng bait? Hindi ako mag-aawal sa trabaho ko. Jenna, kung talagang mahal mo ako, bukas na bukas aalis ka ng Maynila. Ilang buwan din ako nagtiis at nagsakripisyo nung umalis ka. Kaya ngayon panahon na para ikaw naman ang magsakripisyo. Hindi, Aiden. Hindi ko iiwanan ng buhay ko dito ng dahil lang dyan sa insecurities mo. Ang pakababaw mo. Aminin mo na lang kasi na hindi mo maiwanan yung buhay mo dyan dahil patago kayong naglalampungan ng lalaki mo. Ano pa bang kailangan kong gawin sa'yo para maniwala ka sa akin, ha? Gusto mo ba ibigay ko na lang sa'yo yung password ng account ko? Ayan, ibibigay ko na lang sa'yo para manahimik ka. Naku, wag na. Kasi alam ko namang may secret account ka o di kaya nagte-text kayo ng lalaki mo para hindi ko mabuking yung kalokohan ninyo. Alam mo, mas mabuti pa siguro kung mag-cool off na lang tayo. Ano? Seryoso ka? Pagod na ako sa pagdududa mo, Aiden. Imbis na iparamdam mo sa akin yung suporta mo kasi nasa malayo ako, mas lalo mo lang akong pinahihirapan. Nahihirapan ka lang kasi may tinatago ka.
Kasi kung malinis yung konsensya mo, hindi ka magkakaganyan. Utang na loob naman! Alam mo kung may nahihirapan dito, ako lang yun. Talaga ba? Oo! Pwes, para hindi ka na mahirapan, sigurado na ako sa desisyon ko na makipag-cool off sa'yo. Nang sa ganun, makapag-isip-isip ka rin ng maayos. Alam mo, hindi naman kailangang humantong sa ganito eh. Ang hinihingi ko lang sa'yo, umuwi ka dito sa Cebu. Mahirap bang gawin yun, ha, Jenna? Oo! Dahil sawang-sawa na ako sa kaka-adjust dyan sa mga hinala mo. Kung may kailangan man na mag-adjust sa atin dito, ikaw yon, hindi ako. Kasi wala naman akong ginagawang masama eh. Pues kung wala kang ginagawang masama, edi patunayan mo. Bumalik ka na dito sa akin. Hindi, tumigil ka. Tama na ha, buo na ang desisyon ko na makipag-cool off sa'yo at wala ka nang pwedeng gawin o sabihin para baguhin pa yon. Aaminin ko po na nalungkot talaga ako sa naging desisyon kong makipag-cool off kay Aiden. Pero nang mga panahong yon, pakiramdam ko ay yun na ang pinakatamang gawin. Habang tumatagal kasi, Papa Dudut, ay mas lalo lang lumalala ang mga hinala niya at kadalasan ay wala na sa lugar. Inisip ko din na kapag nag-cool off kami, doon niya marirealize ang mga pagkakamali niya at baka sakaling magbago siya. Kaya kahit masakit ay pinanindigan ko talaga ang desisyon kong yon. Habang lumilipas sa mga buwan, inubos ko na lamang ang oras ko sa pagtatrabaho. At aaminin ko rin na may mga pagkakataong gusto ko na sana siyang kausapin at tapusin na ang cool off namin. Pero pinigilan ko ang sarili ko at nagpakatatag na huwag siyang i-message o tawagan. At ang pinakamasakit, habang pareho kaming nasa cool off stage ni Aiden ay parang wala man lang akong nakitang effort mula sa kanya. Ni isang text o tawag galing sa kanya ay wala. Imbes na suyuin niya ako ay mas pinaiiral niya lamang ang pride niya. Kaya naman pakiramdam ko ng mga panahong yon ay parang nagagawa niya akong tiisin. Kaya habang tumatagal, mas lalo lamang akong napagod sa kakahintay na baka magbago pa siya. Yan eh kung sakali man. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, habang lumilipas ang mga buwan, hindi na talaga nag-i-effort si Aiden na kontakin ako. Umabot na rin ako sa puntong pinagdududahan ko na ang sarili ko. Napagtanto ko na baka may kasalanan din ako. Naisip ko na kung sana binigyan ko siya noon ng mas maraming oras at atensyon ay baka hindi na siya nag-isip ng masama. At hindi na kami humantong sa ganito. Doon ko naisip na kailangan ko ng lunukin ang pride ko at tawagan si Aiden para mapag-usapan namin ang mga problema at para matapos na ang cool-off stage namin. Napagdesisyonan ko na rin na palalampasin ko na lamang yung hindi niya pag-reach out sa akin kasi ang nasa isip ko noon, may kasalanan din ako, bakit siya nagtatampo. Pero noong araw na handa na akong kausapin siya at ayusin ang lahat, may nangyari na talagang hindi ko inaasahan at nagpabago ng lahat ng plano ko. Hello? Hello, Aiden. O Jenna, anong kailangan mo? Kumusta ka na? Ayos lang naman. Bakit napatawag ka? Gusto ko lang kasing pag-usapan yung tungkol sa atin. Bakit ngayon mo lang naisipan na gawin yan? Dapat noon pa. Sandali nga lang, Aiden. Bakit pakiramdam ko parang galit ka pa rin sa akin? Hindi ako galit. Ilang buwan din tayong nag-cool off, Aiden. Hindi mo man lang ba ako na-miss o naisipang tawagan? Kanino bang idea yung mag-cool off tayo?
Hindi ba sa'yo? Kaya bakit kita tatawagan? Aiden, ano ba? Tinawagan kita ngayon para ayusin yung problema natin, hindi para palakihin pa. Ikaw babanatan mo ako ng cool off? Tapos ngayon magtataka ka kung bakit hindi ako nagte-text o tumatawag sa'yo? Ibang klase din naman talaga yung tama mo. Alam mo ikaw, Aiden, payag na sana ako magpakumbaba para lang matapos na tong cool off natin eh. Pero sa mga sinasabi mo sa akin ngayon, parang mas lalo mo lang pinatunayan na tama yung desisyon ko na hiwalayan ka muna. Kung gusto mong magpakumbaba, dapat noon mo pag ginawa. Hindi yung ngayon ka lang magpaparamdam ulit sa akin. Ano ka, multo? Na magpaparamdam ka lang kung kailan mo gusto? At least ako nauna ako magparamdam sa'yo. Nilunok ko yung pride ko para lang makausap kang lintik ka. Hindi katulad mo na talagang nagawa mo akong tiisin ng ilang buwan. Jenna, uulitin ko Hindi tayo aabot sa ganito kung hindi ka nakipag-cool off. Kaya kung naghahanap ka ng sisisihin sa nangyayari sa atin ngayon, sisihin mo yung sarili mo. So ano, ganun-ganun na lang yon? Talagang paiiralin mo yung pride mo hanggang sa maubos ako? Aba, kung makapagsalita ka, parang ako pa yung may mali dito Bakit? Hindi ba pinairal mo rin yung pride mo nung nagdesisyon ka na wag muna akong kausapin? Ginawa ko yun hindi dahil sa pride ko. Ginawa ko yun dahil gusto kong isave tong relasyon natin. Pero hindi. Kasi mas lalo kang lumala. Mas lalo mo lang pinairal yung pride mo. Napakasinunghaling mo, Jenna. Alam kong alam mo na nagawa mo akong tiisin ng ilang buwan dahil dyan sa lalaki mo. Sabihin mo nga sa akin, na-enjoy mo ba yung patago niyong relasyon, ha? Napakakitid talaga ng utak mo, no? Bakit mahirap na hirap kang makaintindi, ha? Diyos ko naman, Aiden. Ilang buwan tayong hindi nag-usap. Hanggang ngayon pa rin ba hindi pa rin pumapasok dyan sa kokote mo na wala nga akong ginagawang masama? Oo. Hirap pa rin ako paniwalaan na wala kang ginagawang kabulastugan dahil kung talagang inosente ka, matagal ka nang umuwi dito sa Cebu. Alam mo, Aiden, sa ginagawa mo sa akin ngayon, mas lalo lang akong natutuwa sa desisyon ko na iwanan ka dyan sa Cebu. Di sige, magpakasaya ka. Magpakasaya kayo ng lalaki mo. Pero ito ang tatandaan mo, Jenna. Wag na wag mo akong sisisihin kapag may iba na akong babaeng kinakasama. Kasi sa puntong to, ikaw ang nag-uudyok sa akin para gumawa ng kalokohan. Tama na, Aiden. Anong tama na? Tinatapos ko ng relasyon natin. O yan! Yan na nga ba sinasabi ko Mas lalo mo lang pinapatunayan sa akin na tama ang mga hinala ko sa'yo. Sawang-sawa na ako sa pinaparamdam mo sa akin. Alam mo, gusto ko namang ipaglaban tong relasyon natin hanggang dulo Pero hindi pwede na ako lang ang gumawa nun. Dapat kasama ka, Aiden. Dapat tinutulungan mo ko. Pero hindi. Kasi imbis na hilahin mo ako paakyat, mas lalo mo lang ako nilulubog pababa. Sobrang nasaktan talaga ako sa hiwalayan namin. Kasi gaya ng sinabi ko ay naging malaking parte si Aiden ng buhay ko mula high school hanggang sa makapagsimula ako ng trabaho. Pero siguro'y ganon talaga ang buhay at may mga bagay talaga na hindi mo na mapipilit o maisasalba kahit na anong gawin mo. Kaya gaya ng nakasanayan ko ay sinubsob ko na lamang ang sarili ko sa trabaho para makalimutan ang lungkot at sakit na nararamdaman ko. Pero ang hindi ko inaasahan, Papa Dudut, hindi pa pala dito nagtatapos ang kwento ko. Sabi nga nila, when a door closes, another one opens. Kasi nag-reach out sa akin ang dati kong classmate nung high school na si Nico. Aaminin ko na isa siya sa mga nanligaw sa akin noon pero hindi ko na siya sinagot kasi naging kami na ni Aiden ng mga panahong yon. Napansin niya siguro na panay ang mga post ko ng mga sad quotes sa social media kaya naisipan niyang kumustahin ako. At ang simpleng mensahe na yon ay nauwi sa mga mas malalim na kwentuhan gabi-gabi. Lumipas ang ilang buwan at naisipan ni Nico na magbakasyon dito sa Maynila. Sinalubong ko siya sa airport at pumunta kami sa mga sikat na tourist spots. At ang hindi ko lubos akalain habang gumagala kami, may itatanong siya sa akin na sobrang nagpakaba sa puso ko at nag-iwan ng kakaibang kilig at excitement sa buong araw ko, Papa Dudut.
dahil sa'yo, hindi ako makakapunta ng Binondo. Ang totoo niyan, Jenna, may pakay ako kaya pumunta ako dito sa Maynila eh. Ha? Anong pakay? Hulaan mo. Ay, alam ko na. Siguro gusto mong pumunta ng Baguio, no? Naku, ngayon pa lang sasabihin ko na sa'yo hindi pwede, mapapagod lang ako sa biyahe. Ano ka ba? Hindi yun. Lamigin ako kaya wala akong balak pumunta dun. No? Alam ko na. Siguro gusto mong pumunta sa bilihan ng pasalubong, no? Pagka mag-alala, kahit samahan pa kita buong araw, ayos lang. Day off ko naman ngayon eh. Hindi, mali ka. Ay, ewan. Wala na ako maisip kaya sabihin mo na nga lang. Jenna, gusto sana kitang ligawan eh. Huh? Jenna, alam ko na sinubukan na kitang ligawan nung nasa high school pa lang tayo. At alam ko rin na at some point nawala yung communication natin. Pero habang lumipas ang mga taon, mas lalo ko lang napatunayan na ikaw lang talaga ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Kaya kung papayagan mo ako na manligaw sa'yo, araw-araw kong ipaparamdam sa'yo na mahal kita. Nico, sorry pero narinig ko na kasi yan eh. Lumang tugtugin na yan. Teka, anong ibig mong sabihin? Ganyan na ganyan din kasi si Aiden nung high school pa lang tayo eh. Pero ayun, di rin naman nagtagal. Nagbago din siya. Napakalaking tanga talaga ni Aiden at pinakawalan ka pa niya. Jenna, makinig ka sa akin. Kaya kong patunayan sa'yo na hindi lahat ng mga lalaki manloloko at sinungaling. Patutunayan ko sa'yo na iba ako sa lalaking nakarelasyon mo noon. Pero magagawa ko lang yun kung bibigyan mo ako ng pagkakataon na ligawan ka. Alam mo, sa totoo lang, natatakot na ako, Nico eh. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa kung sakaling may hindi magandang mangyari. Alam mo yun, sobrang natrauma na kasi ako sa relasyon namin nun ni Aiden. Sige, ganito na lang. Kapag may napansin kang kakaiba o hindi maganda sa akin sa panahong nililigawan pa lang kita, pwede mo akong bastidin kaagad. Ayos ba yun sa'yo? Ako? Napakabolero mo naman. Mukhang sigurado ka na. Anong mukhang? Talagang sigurado ako. Sige na nga. Teka, hindi ko narinig yun. Ano ulit yun? Sabi ko, oo na nga, pumapayag na ako. Pumapayag ka na ano? Kulit mo naman. Pumapayag na ako na, ligawan mo ko. Sa wakas! Uy, Nico, hinaan mo naman yung boses mo, nakakahiya. Ako, Jenna, hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya ngayon. Kayang-kaya kong ipagsigawan sa lahat ng mga tao dito yung nararamdaman ko para sa'yo. Sige, subukan mo lang. Talagang babawiin ko lahat ng mga sinabi ko sa'yo para lang manahimik ka. Hindi. Teka, eto na nga eh. Magbe-behave na nga po ako. Buti naman. Pero seryoso ako, Jenna ha. Hindi mo pagsisisihan na binigyan mo ako ng chance. Aaminin ko po na sobra akong na-trauma sa relasyon namin ni Aiden noon, Papa Dudut. Pero nilakasan ko na lang talaga ang loob ko na sagutin si Nico. Napaka-unfair naman kasi kung hindi ko siya bibigyan ng chance na ligawan ako. Lalo na't hindi naman siya ang may kasalanan sa mga pagkakamaling nangyari noon. Pero sa pagkakataong ito, mas natuto na ako sa mga pagkakamali ko dati. Mas naging maingat ako sa mga desisyon ko at mas kinilatis ko si Nico bago tuluyang buksan ang puso ko. Bawat kilos niya, bawat salita, bawat pagpapakita ng pagmamahal. Pinag-iisipan ko ng mabuti para malaman ko kung talagang worth it ba na makasama ko siya sa panghabang buhay. At habang lumilipas sa mga buwan at taon, ramdam ko na hindi ako nagkamali sa pagpili kay Nico. Ni minsan ay hindi niya ako binigyan ng sakit ng ulo o ng sama ng loob. Talagang napanindigan niya ang sinabi niya na araw-araw niyang ipaparamdam sa akin kung gaano niya ako kamahal. At yon ang dahilan, Papa Dudut, kung bakit mas tumibay ang tiwala ko para sa kanya.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At habang lumilipas sa mga panahon ay mas lalo kong naramdaman na napamahal na talaga ako kay Nico at mas lalo kong naramdaman na sumang-ayon ang lahat ng tala sa akin nung nag-propose na siya sa akin na magpakasal kami. Dahil matagal na niyang napatunayan ang pagmamahal niya sa akin ay hindi na rin siya nahirapan na makamit ang matamis kong oo. Napagkasunduan din namin na sa Cebu kami ikakasal at magli-leave ako sa trabaho ko sa Maynila para maayos naming mapaghandaan ang kasal namin. Nang mga panahong yun ay sobrang saya at kilig ko sa magiging kasal namin ni Nico. Para bang bawat araw ay papalapit ako sa pag-iisang dibdib sa taong mahal ko at mahal din ako ng buong puso. Punong-puno ng saya, excitement at kaba ang puso ko. Ngunit hindi ko po inaasahan na may isang tao pa rin na muling magpaparamdam sa buhay ko. Isang tao na hindi ko inaasahan na magbabalik. Noong time na yon ay bigla ring bumalik ang mga alaala at emosyon na akala ko ay nawala na. At hindi ko alam kung paano haharapin ito habang papalapit na ang pinapangarap naming kasal ni Nico. Hello? Sino to? Jenna, mabuti naman at hindi mo pa pinapalitan yung number mo. Teka lang, sino to? Bakit alam mo yung number ko? Si Aiden to. Ha? Aiden, bakit mo ako tinatawagan? Jenna, I'm sorry kung ngayon lang ulit ako nagparamdam sa'yo. Ang totoo niyan, sising-sisi ako sa mga nangyari sa atin noon at gusto ko sanang humingi ng isa pang chance sa'yo. Aiden, napakatagal na panahon na nun. Sa tingin ko oras na para mag-move on na tayo pareho. Jenna, yun na nga yun eh. Napakatagal na panahon na ang lumipas pero hindi pa rin ako nakakapag-move on sa'yo. Na-realize ko rin kasi na hindi lang kita first love. Ikaw rin ang only love ko. Aiden, may sasabihin ako sa'yo at didiretsuhin na kita. Ikakasal na ako. Kanino ka ikakasal? Kay Nico. Sinong Nico? Yung kaklase natin nung high school. Ganun ba? Si Nico pala yung lalaking pinagpalit mo sa akin. Aiden, ito na ang una't huling beses na magpapaliwanag ako sa'yo ha. Kasi kung tutuusin, hindi na tayo dapat nag-uusap pa. Nagkamabutihan kami ni Nico simula nung naghiwalay tayo. At para lang malinaw sa'yo, ni minsan hindi ako nagloko nung tayo pa. Jenna, huwag kang mag-alala. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Alam ko na sobra yung trauma na naibigay ko sa'yo nung tayo pa. Palagi kitang pinagdududahan at pinag-isipan ng masama kahit wala ka namang ginagawang masama. At saka maniwala ka sa akin, pinagsisisihan ko na yun. Kung maibabalik ko lang ang panahon, Jenna, mas lalawakan ko na ang pasensya at pag-iisip ko. Aiden, masaya ako na nagbago ka na pero pasensya ka na. Kasi masaya na ako sa buhay ko ngayon eh. Kung mas inalagaan lang sana kita, sana hindi na tayo humantong sa ganito. Aiden, wag mo nang sisihin ang sarili mo, please. Matagal na kitang napatawad sa lahat na nangyari sa atin noon. Kaya sana lang patawarin mo na rin ang sarili mo. Susubukan ko, Jenna. At salamat din kasi sinagot mo ang tawag ko. Kahit papano, malaking bagay sa akin na nakapag-usap tayo ngayon. At masaya rin ako na tumawag ka. Kasi matagal ko nang gustong bigyan ng closure yung mga nangyari sa atin noon. Hello, Aiden. Umiiyak ka ba? Huwag kang mag-alala. Okay lang ako. Sigurado ka? Oo. Sige na. Ibababa ko na to ha. Sige. Aaminin ko po na sobrang kirot sa puso ko yung nararamdaman ko noong nabigyan na ng closure ang nangyari
sa amin ni Aiden. Pero at the same time, ramdam ko rin ang saya dahil yun na ang simula ng tuloy-tuloy naming plano ni Nico para sa kasal namin. Masaya ako kasi ramdam ko na tuluyan ng naililibing ang nakaraan at may bago na akong simula. Napaisip din ako na dapat ay maging masaya ako dahil iba si Nico kay Aiden at hindi ko rin ma-appreciate ng lubusan si Nico kung hindi ko naranasan ang mga naranasan ko kay Aiden noon. Kaya kahit papaano, nagpapasalamat pa rin ako sa nakaraan ko nang kasama si Aiden. Pagkalipas ng ilang buwan ay tuluyan na kaming kinasal ni Nico sa isang simbahan sa Cebu at sobrang saya namin noong araw na yon. Ilang buwan rin ang lumipas at iniwan ko na rin ang buhay ko sa Manila at lumipat na ako sa Cebu kasama si Nico. At mas lalong nadagdagan ang saya ko noong nalaman ko na magkaka-baby na kami ni Nico. Sandali bakit mo ba ako tinawagan? Wala. Mangungumusta lang sana ako sa'yo. Kumusta ka na? Eto, magkakaroon na ng baby. Ganun ba? Alam mo, Jenna, masaya ako para sa'yo. Salamat, Aiden. Nga pala, Jenna, mas lalo ko lang nare-realize ngayon kung gaano kita nasaktan noon eh. Aiden naman, matagal na tayong wala kaya kalimutan mo na yun. Kahit na. Sising-sisi ako tuwing natatandaan ko yung mga sinabi ko sa'yo noon kasi hindi mo deserve yun. Masyado akong nagpakontrol sa mga insecurities ko. At kung maibabalik ko lang ang panahon, Jenna, hindi na kita sasaktan. Aiden, sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo, ha? Sa tingin ko, panahon na para kalimutan mo na yung lahat na nangyari sa atin. Ito, Jenna, may itatanong lang ako sa'yo. At sana sabihin mo sa akin ang totoo. Ha? Jenna, mahal mo pa ba ako? Kasi ako, mahal na mahal pa rin kita. Minahal kita, Aiden. Pero nasa punto na kasi ako ng buhay ko na iba na yung gusto kong makasama. Kaya please lang, palayain mo na yung sarili mo para hindi ka na nagkakaganyan. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo, please lang. Nga pala, Jenna. Pasensya ka na kung tumawag ulit ako sa'yo. Sigurado ako na nakukulitan ka na sa akin. Pero huwag kang mag-alala. Ito na ang huling beses na tatawag ako sa'yo. Gusto ko lang talagang iparamdam sa'yo na hanggang ngayon, nagsisisi pa rin ako sa mga nagawa ko sa'yo. Kasi deserve mo yung apology na hindi ko mabigay sa'yo nung tayo pa. Hindi ba sinabi ko naman sa'yo na matagal na kitang pinatawad? Hindi ako magsasawa na ipaalala sa'yo na oras na rin para patawarin mo yung sarili mo. Malaking bagay na rin sa akin na hindi mo tinuldo ka ng pagkatao ko. Binigyan mo pa rin ako ng chance para ipakita sa'yo na nagsisisi na ako. Salamat, Aiden. Pero bilang respeto na rin kay Nico at sa magiging anak namin, ito na yung huling beses na mag-uusap pa tayo. Sana maintindihan mo kung saan ako nanggagaling. Oo, Jenna. Naiintindihan ko. Huwag kang mag-alala. Basta, ipangako mo lang sa akin na palagi kang mag-iingat. Sige. At yun na nga ang huli naming pag-uusap ni Aiden Papadudut. Nagdesisyon na rin akong palitan ang cellphone number ko bilang simbolo ng bagong buhay na pinili kong tahakin kasama si Nico at ang magiging baby namin. Aaminin ko na hindi naman talaga basta-basta nawala ang pagmamahal ko sa first love ko. Si Aiden ang una kong minahal kaya may mga pagkakataon na may mga pagdududa at mga what ifs na pumapasok sa isipan ko. Minsan naiisip ko na paano kung umuwi ako ng Cebu nang mas maaga noong kami pa. O kung hindi naging long distance ang relasyon namin. Baka kami pa rin hanggang sa ngayon.
Pero sa kabila ng lahat ng yon ay malinaw sa puso ko na si Nico ang taong gusto kong makasama sa panghabang buhay. Sa lahat ng mga pinagdaanan ko ay na-realize ko rin na hindi lahat ng first love ay meant to be, pero hindi meant to last. Minsan, dumarating ang first love natin para ihanda tayo at mas ma-appreciate natin ang second love natin. Masakit mang tanggapin, pero nangyayari po ito. At doon ko mas natutunan ang halaga ng pagmamahal, tiwala, at ng tamang pagpili. Maraming salamat po sa pagbibigay ninyo sa akin ng pagkakataong may bahagi ang aking kwento. Malaki po ang naitulong nito sa akin. Makakaasa po kayo na palagi akong makikinig sa Barangay LS. More power and God bless po sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jenna. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.